Mga kaibigan, nakikita nyo. Sobrang nagpo-foam siya. Yan, sobrang nagpo-foam po siya. Ganyan yung reaksyon ng chemical. Natatanggal po unti-unti yung mga dumi. Okay? Ngayon, ini-sprayan ko po yung alisin niya sa loob. Okay, pause muna. Wala po kayo ibang gagawin dito kundi babasahin ko lang ng tubig para matanggal yung mga dumi. Ganyan yung reaction ng chemical dun sa cooling fins. Nililinis ko unti-unti yun. Wala akong ginagawa pa ha. Wala akong ginagawang iba para maging malinis yan. Tubig lang po pinambabanlaw ko. Tapos saka niyo po ganunin para tuluyang malinis lahat. Kita nyo guys, lahat po yan, pati doon sa kaloob-looban po, sumisingit yung chemical na yan. Kaya mamaya lalagyan natin ng konting pressure para malinis talaga. Yan. Ngayon, kung merong mga hindi na nalilinis sa loob, apply nyo po ulit ng chemical. Pero kung sa tingin nyo okay na, wag na po. Okay. Pause mo ulit.